guys! Good morning! Maaga akong pumunta sa V-Mart dahil magsa-celebrate kami ng Chinese New Year at magbibigay sila ng ampaw at saka magpaparapol sila. By the way pala, last year nagpa-raffle sila ay nagbigay sila ng ampaw. And ang nakuha ko lang is consolation prize. Kaya ngayon medyo hindi ako excited kasi hindi ako maswerte sa raffle. Ang mga prizes pala nila sa raffle is 3,000 dirham, 2,000 dirham, and 1,000 dirham, and marami pang iba. Pero kasi, kahapon nakuha na yung 3,000 dirham. Ang pinakamalaki na lang is 2,000 dirham. Sana naman makuha ko yun, no? Tsaka mamaya bibidyohan ko sila para kung ano yung ganap at kung ano yung makukuha namin. Sana makuha ko ng medyo malaki-laki. And, I will share it to you. Bye! Ay, Kuya Gab, gumaganon-ganon ka pa. Are you excited for the Chinese New Year? Yes, I'm too much excited. For what? For For what? 2,000 dirham. 2,000 dirham. Yeah. 2,000 dirham is already finished. Not yet. Yeah, 3,000 is already finished. Only excited now 2,000. Later, I will take a photo, ha? Or video, okay? Okay, 2,000.好， Nakakuha na 大家也 siya? 注意一下，大家看得到我们这个这个包上面那个有标属，我们这是2021年的话是温超 Oo 建 naman, 立 Kuya Gab. 15周年啊，然后大家拿到的这个伴手礼的话，也是我们从国内专门定制的15周年特别款。恭喜恭喜！文超集团15年来风雨历程啊！加油，王木，加油，加油！ Good start, good start. Good start. Ang video mo ako, ha? Sabi! Everyone very excited, huh? The heart now is pumping. Albik, are you excited? Ay, okay na sa akin yung 100 Albik. Congratulations. Yung luhaan, uwing consolation prize ang nauwi. Time check is 7:30 AM and later 1 o'clock papasok na naman. Hindi ko alam kung makakatulog pa ako nito. Sana makatulog kasi lagi akong inaantok sa duty ko. Much later. Hi guys! To be continue nga pala ng Chinese New Year video ko. Pasensya na, medyo na late. Kasi nga guys, yung akala ko mapupost ko agad yung video, hindi ko nagawa. Kasi nga ang plano ko, videohan lang yung buong event. Ipakita sa inyo kung ano yung ganap, mga reaction namin habang binibigyan ng ampaw. Syempre masaya yon. Tapos kung ano makukuha namin sa raffle. Kasi nga, nakaka-excite yung sa raffle. Kasi nga, yung mga prizes sa raffle, talagang malalaki para sa amin. Nalaman ko lang na hindi pala naka-record kasi nga hindi ko alam kung bakit ganun yata talaga guys, yung tipong pinagpaplanuhan ng matagal
pinag-iisipan. Tapos, pag yung time na, ang mangyayari, kadalasan, hindi naman lahat, kadalasan, palpak. Ganun yung nangyari sa akin, palpak. Pinagyayabang ko pa sa inyo na ipapakita ko lahat ng ganap ng Chinese New Year. Hindi ko mapakita. Ngayon guys, ang gagawin ko na lang is ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko nung Chinese New Year. Meron ako dito guys, yung dalawang ampaw galing sa kanila, sa company namin. Itong unang ampaw na to, ito yung binibigay nila sa bawat empleyado. Ipapakita ko sa inyo kung magkano yung nakuha ko. Yung magkano binigay nila guys Ay, ito ba? Mali pala guys, ito. 300 dirham galing sa company. Lahat ng empleyado binibigyan nila ng 300 dirham. Ito yung 200 dirham ng Dubai. Tapos ito naman yung 100 dirham ng Dubai. Kaya lahat kami nakatanggap ng 300. Thank you! Tapos, ito na yung nakaka-excite sa draw. 'Di ba ang lagi kong sinasabi yung sinasabi ko pala na hindi ako maswerte. Inunahan ko na. Sabi nga nila masamang unahan, pero para sa akin mas okay na kasi nga mas pangit yata yung mag-expect ka kasi nga mas masakit yung ma-disappoint. Kaya ayun, ang nakuha ko ay 50 dirham na consolation prize. Kaya ang nakuha ko ay 350. Thank you! Thank you dahil nakakuha ko ng 350. Kung i-convert ko to sa Pilipinas, malaki na. At saka kung gagastusin ko to dito, medyo matagal na. Kaya thank you! Tapos maliban pala sa ampaw, meron pa sila guys na binibigay. Ito yung, papakita ko sa inyo yung nakaraang binigay nila. Ito guys. Tawag, ang inaano nila dito, souvenir. Souvenir ng Chinese New Year nila. Ito is yung laman nito guys ay tumbler. Guys, nung nakita ko tong tumbler, sabi ko, marami na akong tumbler na nagamit. Parang hindi na big deal sa akin kasi nga usually may tumbler naman akong ginagamit. Pero guys, nung nakita ko tong may pangalan ko tapos pangalan ng company, natuwa ako kasi nga napakasimple pero maganda. 'Di ba? Kasi nga may pangalan ko tapos company remembrance. Thank you dahil nakatanggap ako ng ganito kagandang tumbler. Thank you. Tapos naman yung etong Chinese New Year na giveaway nila. Medyo malaki guys. Papakita ko, wait lang guys Medyo malaki siya. Ito. Nakuha ko nung Chinese New Year. Medyo malaki nga kasi nga nagse-celebrate sila ng 15 years anniversary sa business nila. Papakita ko yung laman. Medyo malaki. Hindi makita sa video. Wait lang guys travel bag na maganda. Pwede na akong mag-travel. Ang problema na lang is yung panggastos ko. Maganda siya kasi nga makapal. Tapos marami siyang bulsa. Hindi ko na maipakita. Ang ipapakita ko na lang dahil nga mahilig sila sa personalized. Syempre, meron silang nakalagay na company name. Tapos yung 15th anniversary nila. Kaya thank you kasi nga nakatanggap ako ng travel bag na galing sa company. Thank you. Sana marami pa kayong matulungan, ma-share yung blessing nyo sa mga katulad namin na nangangailangan ng trabaho. Thank you.